Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. Yes, na-review na natin yung Oppo Reno2 F at na-review na rin natin yung Oppo Reno2. Pero meron silang bagong gradient color guys. Lalo na yung Oppo Reno2 F, yung Nebula Green. So parehas natin i-unbox yung dalawang phone na to ngayon na merong bagong color. At titingnan natin kung gaano kaganda yung kanilang 48 megapixels na camera. Okay, so hindi natin gagawin guys yung traditional unboxing sa dalawang phone na to. Para mas masaya, ang gagawin natin guys, i-unbox natin yung Oppo Reno2 F gamit yung camera ng Oppo Reno2. At i-unbox natin yung Oppo Reno2 gamit naman yung camera ng Oppo Reno2 F. Okay, so start tayo. Yes guys, kagaya na nakita nyo, sobrang ganda ng bagong kulay na to. As in, premium na yung itsura ng Oppo Reno2 F, pero dumoble pa yun dahil sa bagong gradient color na to. At mabuti na lang din, yung free case na kasama sa box niya ay transparent, so talagang may enjoy mo lalo yung paggamit sa phone na to kasi lagi mo makikita yung gradient color niya. At kung sakali lang na nakalimutan mo, merong 6.5 inches AMOLED screen, 1080p display, 394 ppi, ang Oppo Reno2 F na protected ng Corning Gorilla Glass 5. Kaya kung gagamitin mo to sa medium consumption, again, mag-e-enjoy ka kasi nga AMOLED screen yan. Tapos Helio P70 12nm yung chipset ng Oppo Reno2 F. So sa gaming, wala rin tayong problema. At lastly guys, sa camera, meron siyang 48 megapixels 1.7 aperture. At pinag-uusapan na lang natin guys yung camera ng Oppo Reno2 F. I-unbox naman natin yung Oppo Reno2 gamit yung camera ng Oppo Reno2 F. Okay, kung maalala nyo guys, ang una kong nagamit na Oppo Reno2 ay Sunset Pink. So meron na tayo ngayong Luminous Black. At makikita nyo guys, yung case ng Oppo Reno2, leather stitches pa rin yung style niya sa likod. Pero medyo kulay blue na rin yung kulay niya. At katulad ng Oppo Reno2 F, naka-AMOLED screen din ang Oppo Reno2. 6.5 inches 1080p display, 401 ppi at protected ng Corning Gorilla Glass 6. At sa chipset, meron siyang Snapdragon 730G, 8nm na talagang designed para sa gaming. At kagaya ng Oppo Reno2 F, meron din tong 48 megapixels 1.7 aperture. So ito guys yung mga nakunan kong pictures gamit yung 48 megapixels nilang camera.
So kitang-kita naman natin guys na sa camera pa lang ng dalawang phone na to, talagang sulit na tayo. Tapos dumagdag pa dyan guys yung sobrang gandang gradient color na Nebula Green sa Oppo Reno2 F. At sa totoo lang guys, simula dun sa Oppo A9 2020, sobrang convinced ako guys na Oppo yung merong magandang gradient color sa mga phones ngayon. At sana mas dumami pa yung mga phones na i-release nila na merong ganito mga gradient color. So yun muna guys, maraming salamat ulit sa panonood. Sana na-appreciate nyo yung dalawang phone na to. At if ever lang na meron pa kayong ibang details na gustong malaman sa mga phone na to, nandyan yung link sa description sa baba. Pakiclick nyo na lang. Yun lang muna guys, maraming salamat ulit sa panonood. Please don't forget to like, comment, and subscribe. At i-click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa susunod nating mga videos. Yun muna guys, maraming salamat para sa samot-saring unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.